shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe niyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Belda. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinay ng araw. Isang mapagpalang hapon po mga kalingap. Andito ako ngayon sa lugar. May nakikita po ba kayong bahay o wala? Ayan. Siguro wala kayong nakikita mga kalingap. Kasi anong nangyari? Natabunan na ng halaman yung lugar ni Pay Asyong. Muli natin babalikan mga kalingap. Bisitahin po natin. Tara. Ay mga kalingap, yung ito mga daanan. Walang daan. Shortcutin na natin. Ay masukal yung daan. Medyo maingay yung nagpatugtog kasi yung kapitbahay. Ayan. Ayan. Oh! Anong balita? Nakita agad kita eh. Anong balita? Ayan po yung bahay ni Payas, yung parang nasa paraiso ka po. Ayan, nasa paraiso. Yan ang bahay mo ngayon? Maganda na ba? Green na green. Ano? Ha? Oh, may dala ko sa'yo, bigas. Pang araw-araw daw nyo na. Parang hindi mainit. Maganda. Pero baga nasa ano tayo, nasa paraiso. Ayan mga kalingap. Baka ginagapangan to ng ahas. Ha? Naku. Dito na kayo sa CR. Ginagamit nyo na. Wala nang flying saucer. Ay walang tubig. Ha? Ay mga kalingap, yung pinagawa naming bahay. Ay bahay, CR. Ayan. Ayan. Okay naman kaysa naman dati na wala talaga silang CR. Yan naman yan, bye-bye. Wala ditong ahas. Naku, nakakatakot. Wala napunta. Hala. Garo nasa ano tayo, ibang dimension. Ayan mga kalingap, si Payasyong. Namiss natin si Payasyong, muli natin binalikan. Ayan. Kumusta naman dito kayo? Kumusta naman kayo dito Payasyong? Nakakaraos ma? Nakakaraos. So may bunga ng talong mo. Dapat ginugulay mo yan. Ayun, malalaki na po yung yung tanim ni Payasyong. Ayun. Yung huling punta natin dito talagang walang tanim. Ayan. May tubig naman pala kayo dito, dagsawin. Ito may balon po sila, Payasyong. Bali ang binibili nyo na lang inumin. Ayan mga kalingap. Ayan. Talagang green na green. Ayan mga kalingap. Ganda. Green na green. Maganda, hindi mainit ano? O, kumusta ka manay? Mabuti naman. Ha? Mabuti. Mabuti. Pag-abit ka na. Wala bagang buti, nasaan yung buti dito? May bagang buti. Wala naman yung buti. Sabi may buti. Oo. Kumusta na yung solar niya sana? Mabuti naman yung mga. Nagamit niya? Oo. Mahina sa baterya. Mahina sa battery na Sa solar lang malakas. Oo. Ayan po mga kalingap. Isaksak mo. Kita niya. Tama, pailawin mo nga. Kung nakakita na si nanay. Kinakapan niya pa. Pero umilaw pa naman. Ilaw. Alam mo umilaw? Nay. Oo. Ayun mga kalingap. Madilim na kasi ngayong mga bandang alas 5 na po ng hapon. Naisip ko pang balikan sila Pay Asyong. Maganda maliwanag. Nagkakala-kala. Binala mong battery, Pay? Oo. Tinisting nga sa. Nagcha-charge naman sa battery sa araw? Nagcha-charge? Isang linggo lang. Wala na. Di ba nagcha-charge yan sa araw? Iyo. Dapat ang bilhin nyo yung chargeable. Bibilang pag may bibilang ko kayo Ayan po, yung binigay nating solar kay Pay Asyong. Liwanag ang buhay. Tsaka lagi silang Pasko. Ayun na, Pasko. Sabi ko
pag labi kayo ng bahay, maganda pa. Antay ko yan, bahay namin. Oo. October na nabigay sa akin doon. Ito po nagsasayang na si Pai Asyong. Kahit maliit na bahay, sabi ko. Buto wala talaga napuntang ano. Wala talaga. Sigurado ka walang ahas? Wala naman. Malinis kasi ilalim. Ayun, malinis man ano. Para po nasa baybahin mga kalingap. Ayan. Ito yung hapunan nyo. Ito yung pagkain nyo. May bigas naman dyan ang pagsain. Ah, may bigas. Pero masarap to. Kaya mo lang. Dali na maluto. Ayan, bibigyan po tayo ng kamuti ni Pai Asyong. Ayan yung tanim mo na kamuti. Ayan mga kalingap si Pai Asyong. Oh, hindi ka na namamangka. Sira na. Malunod pa karon. Ano daw? Takot. Baka malunod pa karon. Sira na gano'n. Hindi ka marunong maglangoy? Hindi. Naku. Ikaw yung mangingisdang hindi marunong maglangoy. Bakit di ka marunong maglangoy? Ayun mo, nang awit yun o, maganda. Ako noon. Ayaw. Narinig mo pala yung awit ko? Oo. Alin doon? Ay, sus. Sinabi ng anak Ayaw ko. ko po. Nabusisan mo ko? Awit na si Kuya Ato, nag-awit. Nabusisan mo ko? Ayos man. Ay, smart. Ulitin mo nga. Anong kakantayin? Kahit, Gintong araw. oo. Babayan mo pabang. Sabi ang anak ko, magbili man ako ng Video okay? microphone, mic. Makanta rin ka mo? Magkakanta na Oh, may yan, diba? pwede magkanta dyan. Oh. May mic ba kayo? Nasaan na mic niyan? Wala. Wala may bayan. Walang mic? Wala. Ayo, baka lang natin ng mic. Pwede dyan magkanta? Ngayon sabi ng anak ko, mag-aawit man daw siya. Ako wala ka naman ng anong awit. Mas tipid dito kasi doon sa gasira, ano? Mas tipid ni. Kasi maliwanag, ano? Pakainit. Naso alasalo, kag sa init. Pumalo. Kanina, nakala sa init, kaya malakas yung ilaw. Ayan mga kalingap. Sila, dinala natin ng bigas. Ayan. Salamat ang bigas. Magulo pa rin yung kwarto nyo. Oo. Ayusin nyo rin pag minsan, ano? Hindi na ako maaaring naasahan ko naman ang bahay na ibigay sa akin. Nasaan yung bahay na yun? Binigay na sa inyo? Sa inyo? Ayan, binalikan po natin sila Pai Asyong. Ayan, Pasko po sa kanila. Oh. Malapit na kasi pong Pasko, September. Ayan, madali na. Maganda may ilaw na talaga, ano. Di battery? Hindi kayo nagpapatugtog. Hindi to wala naman ang ano. Battery? Oo. Pero gumagana pa yan. Iyo pa. Pare, ano na? Mahina na. Sa ilaw na lang malakas. Nagano ka? Nakakapa mo lang yan. Oo. Ayun, si nanay. Nahiling ko si motor. Nahiling mo? Namiss mo ako? Ha? Namiss mo ako? Ay, hindi ka lang napamapag ito. God bless. Malaki na pati si Nini, ano? Nagpagupit. Nagpagupit ka? Hindi na siya nahiya. Dati nahiya, ano? Saray na. Ayan. Diyan sa bahay ninyo. Ano ang pangalan niya siya, ano? Ang gilid. Angeline. Ayun. Garo apo niyo na lang yan, ano? Pero aki mo. Ha? Angeline. Oh, may bunga na pa ito. Patulan niya, no? Nagugulay kayo niyan? Napagulay kayo? Bilang iba. Kaya naubos na. Buti nagagamit nyo ng CR nyo. Dito na lang kayo dumadaan. Dito na. Di si nanay, dito na rin. Ayun mga kalingap. Pinagawa natin yung CR sa kanila. Maganda ito, di malamig ano. Ingat ang galuto na ta. Malamig na. Ano, kamote? Talong nila. Dapat ginagulay nyo to. Ha? Nahilog na oh. Hinog. Pwede na yan. Matamis yan. Ha? Ay, hindi pwede kayo na yung hinog. Ha? Ay, nagbunga na yung mga saging na yan. Ano yung nagbubunga talaga yan, Tordan? Ay, ito may bunga na, senyorita, ano? Sa'yo to, sa'yo? Ha? Hintayin natin mahinog. Ha? Hilaw pa. Hilaw pa, ano?
Ayan mga kalingap, may saging na si Pay Asyo. Naging bukid yung ano niya. Naging bukid yung bahay niya. Tayo mga kalingap. Ayan mga kalingap, binigyan tayo ng kamuti ni Pay Asyo. Wala, anti din, lagana. Ayan, si Nanay. Lagana. Ay, kumulang plato naman. Kumusta ka man dito, Nay? Ano naman? Di man ka mo nagugutom? Hindi naman. Mm. Pag may radyo, maano na ako tawa na. Ayan, Nay. Ay mo lang. Kamuti. Naghapon yung pagkainit. Kaya naman yung anak mo. Binigyan- Pinapakunan ko yun. Radyo. Pag mainit, Ito yung hapunan niyo na. Masaing pa ka man din, ha? masayang pata. Ayan. Kain tayo. Ayan mga kalingap, kakain tayo ng kamuti. Niluto ni Pay Asyong yung kamuti natin. Ayan. Matagal tayo hindi nakabalik dito. Kain na, ano Ayun. lang yung anak ko. Ha? Hindi na pupunta sa Kuya Ato. Sino ang anak ko yung panganay? Hindi, ikaw ay nang bunso. Yung panganay, may pakiaram. Hindi naman, naghanap na yun. Naghanap din yun? Hindi naman kayo nagpupunta dito sa Kuya Ato. Sabi. Nag-aawit pa ngayon dyan. Awit ng awit. Sa Kuya ano, nagkapot niya nag-aawit dyan. Ayan mga kalingap. Ganito lang yung ano, yung buhay dito sa probinsya. Pag wala kang ano, wala kang bigas, okay ka lang, makakakuha ka na ng kamuti. Marami taniman ko. Ha? Mga taniman sa dyan. Taniman ko. Ang kataniman niya. Apat na ano na. Matanim na Apat na. Matamis mga kalingap. Sarap. Sweet potatoes. Dito ka. Dito ka. Pakita ka sa camera. Dali. Dito. Ayan. Mga kalingap si Nini. Ayan. Kaway ka. Bunsong anak ko yan ni Tatay Asyo. Si pangalan mo nga? Angeline. Ayan. Dati po siya mahihain. Ngayon hindi na. Hindi na. Ayan, si Angeline. Hindi ka mahiling. Ayan, si Angeline. Ayan. Na ano na, hindi nagpaparito ngayon si Kuya Ato. Namimiss ako. Namimiss mo ako? Ha? Yeah. Napunta ba? Tama po mga kalingap. Nagkakaano na yung Inubos mo natin yung binigay ni Pasyong ng kamuti. Yan. yung alak. Sige po mga kalingap, maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood, sumuporta sa aking mga adikain at yan. Ito po yung nang maliit pa yung channel ko. Sila po yung kauna-unahang na vlog ko, sila Pay Asyong, sa pamamagitan ni Sis Bicolana Ayala. Sponsoran niya sila Pay Asyong at ayan. Salamat sa iyo Sis Bicolana Ayala. Shout out sa iyo at sa lahat ng ating mga sponsors na mababait, ayan, na talaga namang walang sawang tumutulong sa ating kapwang nangangailangan. Salamat po. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap, Kalingap,